Hello guys! So for today's video po, ipapakita namin sa inyo ang alaga naming pusa. Oh no! Hey! Kung makikita nyo po, super close silang mag-ina. Pero ang totoo po, hindi po sila biological. Since ito pong mother cat, inadapt lang din namin. Galing siya sa kali. And ito namang baby cat, may nagbigay sa amin. And parang pinagtag po sila ng tadhana kasi that time naagasan si mother cat. And itong baby cat naman, baby pa yan nung ibinigay sa amin. Run. And dahil nga may milk si mother cat, kaya lumaki ng ganyan si baby cat. Since pet lover po ako, kaya po inadapt ko po sila. Nakakatuwa po mag-alaga ng mga pet and stress reliever ko din po sila. I believe I can fly. Thank you for watching. See you on my next video. Bye!